Te, good morning sa'yo. Good morning. Good morning, good morning. Magkano presyo ng alimango ngayon? 600, 500. 600, 500 po yung mga presyuhan, no, ng mga alimango po natin dito. So ito po yung 600. Marami naman naghahanap eh. Wala tayong choice. Tapos ito yung 500. So tumpukan, 50 pesos mga pungsoy. 100 lang tumpok. Ito po yung 100 pesos na tumpukan. 100 lang. 100 nyo, 1 kilo na. Ayan, 120. Yan po yung 100 pen na mga kada piraso na bentahan ni Kabukit. Mga per kilo yan, 260, 240 sa mga isdang lapu-lapu. At tatagan doon ng mga oome, no? Merong binluan sa gisi. So lapitan natin yung mga latag ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market. Masiglang ngayon ang market. Hanggang bukas ito. Pero si Ate Brenda pumunta sa kumango pa sa Market 3. Ayun, para may mga panlatag sila, no? So ito, tanong natin yung presyo kay Boss Aris. Hanggat di siya busy. Boss Aris, magkano yung mga binduan? 260 sa gisi. Isi para yun, malaki. 260 rin. Ito, 200. Sa sniper tsaka sa ome. 200. 200. Dito sa dalagang bukid. Ito, 200 lang. Ayun, yun po yung mga presyo na ating update, no, sa latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Update ko lang, magkano presyo ngayon ng Dorado? 200. Eh di sa Gulyasan, 180. Yan po yung mga presyo, no? At yung mga isang batalay natin 220 at papakol ay 140. Bal sa galunggong po natin ay 200 pesos per kilo. 240. May 180 rin po tayo na balsa galunggong na maliliit. At ang presyo ng loro po natin dito ay 160 ang per kilo. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon. Ngayong araw po ng Huwebes Santo. So malapiesta po ang bayan po ngayon dito, no? Sobrang dami ng tao at siksikan at merong konting build up ng mga sasakyan dahil nga sa mga latagan na kanilang ibinebenta dito sa ating mga kababayan na dumayo. So mag-update tayo sa mga presyuhan ng kanilang latag. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ito yung latag ng mga ating mga crab, no? So alimasag, alimango, talaba. So yung presyo dito ng kada sako na mga bentahan po ng mga talaba ay 500 pesos. Ang per kilo po ay 100 pesos sa mga talaba. So may mga malalaki din pusit dito na mga latagan. So busy market ngayon, no, dito sa bayan po ng Malabon. Te, good morning sa'yo. Good morning. Good morning, good morning. Magkano presyo ng alimango ngayon? 600, 500. 600, 500 po yung mga presyuhan, no, ng mga alimango po natin dito. So ito po yung 600. Marami naman naghahanap eh. Wala tayong choice. Tapos ito yung 500. Yung 400 ko. Ito mga limasag. 300. 300. 300, 200 po ang mga kilo, no? So ayan yung mga latag ni ate dito. Ate, salamat po. Thank you. Yung taas nga. Grabe ng mga... Sabi nila, mura pa rin ako.
Oo. Oo, mura pa rin talaga sa'yo. Kapag nga, naglakbay ako doon eh. Ang presyo ng alimango, 600 tapos 800. Mababa. Grabe, taas ng presyo. Sige, salamat. At mga pusit natin dito, no? Yan, mga latagan dito at pusit lumot. Salamat po. So, dito sa kahabaan ng 39 Estrella Street, so gagapang po tayo ngayon, no? Sa kanila mga latagan. So, 50 pesos mga tumpukan ng mga galunggong at 130 sa piraso ng bango. So, mura pa rin yung mga bango dito kada piraso. Yan po yung 130, no, na mga bangus na latagan po rito. Grabe ang tao, ang dami. So, siksikan, no? Dito ngayong araw ng Huwebes Santo sa Malabon Fish Market. So, ayan po yung mga presyo. Tuloy-tuloy ang ating update dito sa kanilang mga latagan. So, ito yung mga presyo ng mga bangus kada piraso. Master, sa'yo na to, sa banyera! So, ayan yung paninda ni Paring Reynald dito ng mga bangus kada piraso at mga galunggong na tumpukan sa halagang 100 pesos. Pre, magkano ang kilo ngayon? 120. So, dito 120 per kilo ng mga galunggong. Ay, sandaan, oh. Magaran na tayo, ha? Sandaan. Dito naman ay 100 pesos. Pre, salamat ha. Ayun. Oh, meron ako dyan. 100 pesos kilo ng mga galunggong. Sige. So, tumpukan, 50 pesos mga punsoy. Espada po natin dito ay 100 pesos. Yan yung mga latagan dito ng mga tumpukan. Enjoy coffee, nanay. Good morning. Good morning po. Shout out po. Ayun. Shout out po. Good morning. Sino ba? 50 ka lang, oh. So yan po yung mga latagan dito, no? 50 pesos tumpukan ng mga galunggong at kabasi rin po. 100. Nay, thank you po, Nay. So 140 kilo dito ng mga galunggong. Alumahan po natin ay 150 ang per kilo. Sabi ka pala ko, 50 lang po. Ano ka ulam na? Hindi masakit sa pulso, 50 lang. 20 lang ha, 120. Kahit pagod pangarap na, 50 lang na. Salong ko, pampalaigit, 50 lang. 50 lang, 50 lang. Hoy! Kariwang galugong yung madam mo. 120 lang ha, 120. Yan po yung mga presyo ng galunggong dito, 120 per kilo. Hoy, 120 lang ha, 120. At ang daming galunggong nalatagan ngayon rito, no? Sa ating mga binablog sa bayan ng Malabon. So 100 pesos sa mga tumpukan. So shout out Kuya Nestor. Good morning sa'yo. Si Kuya Nestor na laging happy. So bakit ngayon may tumpukan ka? Ayun, nagtutumpok na siya ng mga paninda dahil sa dami nga ng mga kababayan natin dumayo, no? Magkano po yung tumpukan? 50 pesos na tumpukan po ng mga galunggong, no? 50 lang. Isa per kilo po, magkano po? 160 lang. Ayun, 150 per kilo ng mga galunggong, no? Yan, busing.
100 lang tumpok. May Ito po yung 50 tayo. 100 pesos na tumpukan. 100 lang. 100 nyo, 1 kilo na. Ayan. 100 nyo, 1 kilo na. Salamat po, thank you. Alright, doon tayo. Ang daming tao. 100 lang tumpok, 100. So, sa dami ng mga kababayan natin talaga naghahanap ng mga murang presyo na kanila mabibili no, dito sa bayan po ng Malabon. At update pa natin yung mga latag nila dito. Siksikan at talagang sisingit tayo sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. So, ganyan kadami ang mga mamimili po natin, no? Araw po ngayon ng Huwebes Santo. Ganyan kadami na po yung mga kababayan natin na dumayo. Mas lalo pa po bukas ito, Biyernes Santo, no? So, yung mga presyuhan ng mga galawan dito ay may mga pagbabago rin po. Mga nakalipas, meron tayong mga nakikita ritong kalahating kilo, no? At yung mga 100 ang kilo ng mga galunggong. So ngayon, ang presyo ay naglalaro sa 120 hanggang 150 ang per kilo ng mga galunggong natin dito sa Malabon Fish Market. Ito yung per kilo ngayon ng 140. Dandan! Tawang ni Mama! Dandan! Oh, tawang kaya, tawang! At may mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Saan po? So ayun ang kilo, no? 200 pesos per kilo ng mga espada. Dito tayo sa mga pogi. Nice one. So, kilo po dito ng mga galunggong ay 100 pesos. May mga tumpukan tipo na bentahan dito, no? Sa California ka makakapanood. Sa Canada, makikita siya. Makakapanood sa Kahit sa Middle East, makikita pa rin siya. Sandalang kilo, sandano. So, yan po yung mga tumpukan ng 100 pesos. Dito sa Pwesto ni Loren. Dito, update natin yung mga presyo ng mga bangus na latag ni Kabugris. So, ito yung mga presyo, no? 120. Yan po yung 110 na mga kada piraso na bentahan ni Kabugris. At ito yung mga tumpukan ng mga galunggong, 100 pesos. At 120 mga per kilo. So may 130 rin po per kilo kada piraso. Ito naman yung mga bentahan ni Jomel na mga galunggong sa Malabon. Good morning. At mag-update tayo dito sa kabilang side ng mga latagan ng mga isdang bato. So grabe, daming tao. So dito sa Malabon Fish Market, di porket mura ay okay na, no? Dapat ang ating laging iisipin o tatandaan ay maging mapanuri sa mga pinamimili, no? At payo ko po ulit sa inyo sa mga motorista, no, yung mga nakasingle na motor. Iwasan po natin magparking sa ibabaw ng tulay para hindi po tayo matikitan ng mga MCAT, no? Araw-araw po sila ay nandito. So sa ngayon po, wala tayong MCAT dahil holiday po, no? Kaya wala sila dito ngayon at free ang Malabon. So sa susunod na araw, pagkalipas ng selebrasyon o Semana Santa dito sa bayan ng Malabon, ang gawin po natin ay iwasan po natin yung tulay na mag-park dyan dahil magkakaroon kayo ng violation. Kahit wala po kayo dyan, naiiwanan po yung ticket na inyong violation, no? Kaya pag uwi nyo, makikita nyo, o kaya pagsampan nyo sa inyong motor, ay makikita nyo yung ticket nyo ay nakaipit dyan o
nakalagay sa lalagyanan o sa nakaipit pa rin dito sa mga side mirror. So iwasan po natin dyan sa taas na mag-park. Kung magpa-park kayo ay dito na lang po sa Malabon Central Market, magbayad lang po kayo ng 10 pesos. Hindi na po yun malaking kawalan sa inyo, no? So yan ang po payo ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon. So tatawid na tayo sa kabilang side at mag-update pa tayo ng kanilang mga latagan. Alright, dito tayo sa mga gulayan naman ni Gion, sa mga mabibili po ninyo, no? So mag-update tayo sa kanyang mga latagan. So shoutout sa iyo, Gary. Good morning. Shoutout sa pamilya Panganiban, no? So yan yung mga gulay na latag dito ni Gary, no? At ni Gion, magkapatid. Good morning sa iyo. Okay lang. Makita ko lang yung mga gulay mo. So yan yung mga latagan ni Gion, ng mga gulay niya na inyong mabibili. So busy sila ngayon dito sa paglalatag, no? Alright, yan po yung mga gulay dito na latagan. So gapangin lang natin yung mga gulay nila dito na benta sa Malabon Fish Market. At mag-update din tayo sa pataas, no? Yung mga latagan doon ng isdang bato. So shoutout na, good morning. Good morning po. Shoutout po. Hello. Shoutout po, good morning. So ito yung mga latagan po rito, no? Talagang 20 pesos na mga kamatis na bentahan po nila at talagang mura pa rin po yung mga latag nila dito. Tay, magkano po ngayon repolyo nyo? Kita ng repolyo natin. Yung 50 pesos na yung repolyo po natin dito. Daming tao. Sige po, Nay, salamat po. So, ganito rin po yung mga bentahan dito, 20 pesos. At meron mga itlog dito. Oh. Good morning, shout out. Good morning. Ayun, shout out po. Ayun, daming tao. Sige, ingat-ingat. Thank you. Yeah. Shout out sa'yo, good morning. So tungo tayo dito sa paakyat, no? Update natin yung mga latagan ng isdang bato na ating may update at alamin natin yung mga presyuhan, no? So ito mga binabaybay natin yung mga gulay. Ganun pa rin po yung mga presyo niyan. 20 pesos, 50 pesos sa mga nakabalot na sakto ang pansahog. Kapag kayo nakapamili na ng mga ulam dito, ang mga pansahog po dito ay meron din kayo sulit presyo na mabibili. So ganito rin po rito yung mga bentahan nila, no? Good morning po, good morning. Masiglang ngayon ng Malabon Fish Market. Maghapon yan. Kahit pagod, okay lang. Oo, kahit pagod. Basta Happy ka nga lang. Sinubuko mo naman ako. binuko mo naman eh. O talaga oh. Parang di tayo dito magkakaibigan eh. Binuko mo kaagad, hindi pa ako nakakahapol eh. Salamat po, thank you. Alam mo magkano, boss? Dito tayo kay Boss Ari sa mga latagan, no? So, pinagkakaguluhan din yung mga latag dyan ng mga isdang bato. So, yan po yung mga tumpukan. 50 pesos, 100 pesos. Yan yung, ito yung latagan ni Nanay Noemi, no? Maya-maya po natin yan. Si Nanay Noemi nasan? Sa kabila. Yan po yung mga latagan dito. At 120 po sa mga papako natin per kilo. At ito po yung pwestuhan ni Boss Ari.
Kay Boss Lando. Ah, Lapo, 260 lang. mga per kilo yan, 260, 240 sa mga isdang lapu-lapu. At tatagan doon ng mga oome, no? Merong binluan sa gisi. So, lapitan natin yung mga latag ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market. Masiglang ngayon ang market. Hanggang bukas ito. Pero si Ate Brenda pumunta sa ano? Kumango pa sa Market 3. Ayun, para may mga panlatag sila, no? So, ito, tanong natin yung presyo kay Boss Aris. Hanggat di siya busy. Boss Aris, magkano yung mga binduan? 260 island. 260 sa gisi. Isi paras yun, malaki. 260 rin. Ito, 200. Sa sniper tsaka sa ome. 200. 200 dito sa Dalagang Bukid. Doon, 200 lang. Ayun, yun po yung mga presyo ng ating update, no? Sa latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. So, naistorbo natin siya kahit sandali. Boss Aris, salamat ha. Thank you. God bless. Salamat. At ito na may mga latag ni Kuya Warren, no? Maganda, mga tuna, Dalagang Bukid, labahita, sagisi. At meron din siya mga isdang barakuda. Magkano po to? 300 ang kilo sa Dalagang Bukid. 20. Sagisi. 20. Ito mga lapu-lapu. Yellow 240. So mababa yung mga presyo, no? 240 ang presyo ngayon ng ating yellowfin. So kahapon nag-update tayo, nasa 250 ang mga per kilo. Barakuda. So yun yung update natin dito sa mga presyohan ng latag ni Kuya Warren. Salamat, thank you. At dito mga talaba natin ay 180 kada sako. Tapos mga fresh na dorado, no? So shout out, ang dami niyan ah. Talaba muna. Meron. Sige, salamat. Okay. Yun po yung mga dorado natin dito, no, sa latagan ni paring Rudy, no? Pre, update ko lang, magkano presyo ngayon ng ano mo, dorado? 200. Eh, di sa Gulyasan, 180. Yan po yung mga presyo, no? At yung mga isang batalay natin, 220. At papakol ay 140. Pre, salamat ha. Thank you. So yan yung mga presyo, no, ng mga latag dito ni paring Rudy. Dito naman tayo kay so, hanap ng mga kababayan natin ay puro isda. So ito yung mga presyo naman sa pwestuhan dito, no. So wala si paring Ben. At ito yung mga presyo ng latag dito. So update natin, no. So ito yung mga presyo ng talaba naman dito ay 200 ang kada sako. So ito yung kada piraso. 200 to 20. Mga bangus tagupan. 180 sa mga presyo ng gulyasan. Pero sa galunggong po natin ay 200 pesos per kilo. 240. May 180 rin po tayo na balsa galunggong na maliliit. At ang presyo ng loro po natin dito ay 160 ang per kilo. Kaya na ba to? Kaya na kuya? 120 lang. 120. So yun po yung mga presyo na ating ina-update sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Mamili kayo! Ano? Shoutout sa'yo, isda. Isda rin to eh. Kita mo, oh.
Eh, mga isda niya, mga pang-aquarium. Parang wala ka ganong mga latag ah. Wala rin. Naubos na. Ah. So, shoutout sa'yo, Lodi ha. Good morning. Kuya Romy! Ba't ang layo ng tingin mo? Wala ka ng panindan, daming tao. Kunti lang eh. Nagsabi ko kay Joy. Kuha ka ng 4 na cooler. Oo. Dalawa lang kinuha. Nako. Dahil pa naman tao ngayon, dahil naghahanap, dahil nag-iikot. Hanggang mamayang hapon to. Hanggang mamayang hapon. Oo. Mas lalo bukas. Napakarami nito, baka hindi na makadaan mga sasakyan dito. Gawa ng bukas, Biyernes Santo, no? Biyernes Santo pa lang, kita na natin yung mga tao, ang dami. Hello! Shout out po sa inyo lahat. Ngayon, salamat po, Kuya Romy, ha? Si Boss Lando Rivera. Yun, Yan, tuloy-tuloy po natin siyang suportahan. supportahan. So, Good morning to all of you. ayan. Happy Holy Week. Salamat po, Kuya Romy. God bless po. Ingat po palagi. Salamat. Alright. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At kitang-kita naman po natin dito sa Malabon ay talaga nga naman ay siksikan, no? Dahil sa grabe sa tao na dumayo at talagang isda ang kanilang mga hinahanap dahil nga gawa ng papasok ang mahal na araw dahil ngayon ay Huwebes Santo na, no? Kaya mga kababayan natin na gusto ay isda kaysa sa mga karne na mga pang-ulam. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga supporters po natin na laging sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, Burnok TV, Tony Vlog, Randy Conan, at sa mga taga Canada dyan, no? Shout out po sa inyong lahat, at sa mga taga Kuwait at Saudi Arabia, shout out. So, isang magandang at mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.